So ayan mga tol, ay nandito tayo sa may highway dito sa may Dao. Ayan, kung mapapansin nyo mga tol, parang ordinary day na lang ngayon dito. Ayan o. So dito sa may Mansion Drive, meron pa rin nakapila. Pero sa may McDo, sarado yan. Pero ay nakabukas yan, pero puro mga takeout lang ata yung nakukuha dyan. So guys, ito yung mga nakapila dito sa may Jumbo dyan, Randao. Ayan, yung mga nag-grocery. Ay napakahaba pa rin ng pila rito. Halos araw-araw napakaraming pila dyan. Ayan, yung mga nag-grab food. Ayun yung kalsadang yan, papunta ng ano yan, NLEX. So ayan guys, bibili ako ng Shakey's pizza. Ayan. Ayan, mayroon silang bus dito. Dito ata sila nagluluto ng ano, pizza. Ayan. So guys, nandito sa may 7-Eleven. Bibili kami ng pagkain. Ayun mga tol ha, bawal yung ngalak ngayon. So guys, bibili ko yung mga frontliner natin. Ibibigay natin mamaya yung para sa kanila. Kasi masisipag naman yung mga frontliner natin. Ito, bibili ko sila ng 2 Coke. Dalawa din ano. So yun guys, ito yung binili ko sa 7-Eleven. 2 Coke, tsaka mga ano natin, anong tawag dito? Lemon square na cheesecake. Ayan, bibigay ko sa mga frontliner na malapit sa amin mga tol. Ayan, para naman may merienda sila mamaya. So guys, ito na yung binili natin na Shakey's para may merienda tayo mamaya sa bahay. Buy one take one pala yan mga tol, ay 610. Ayan, titikman ko mamaya kung masarap yan mga tol. Pauwi na ako mga tol ha. At saka bibigay ko na rin yung mga binili ko para sa mga frontliner na merienda nila. Yung mga nag-ano lang yan, yung mga barangay tanod sa malapit sa amin. Ayan guys, malapit na kami dito sa bahay, papasok sa amin. Dito yung mga bibigyan natin na ano, merienda, yung mga frontliner natin. Ayun mga tol, no? Tignan nyo yung mga frontliner natin. So bibigyan natin yung mga frontliner natin. Sir, para sa inyo sir. Pag merienda lang. Salamat po. So yan guys, binigay natin yung merienda ng mga frontliner natin. So yan guys, maraming salamat po sa inyo, yung mga nag-subscribe sa aking channel. Salamat po sa inyo. Yung hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na lang po kayo. Huwag niyo po kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. See you next vlog na lang po ulit. Salamat po.